Welcome back mga idol. Mayroon naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay chicken drumstick curry, tsaka fish curry, tsaka mayroon ting kanin sa likod. At mayroon din tayong sauce dito mga idol. Ito mga idol oh. So bago tayo mag-umpisa, maraming salamat sa aking mga solid supporters, sa aking mga solid subscriber, at sa aking mga silent viewers. Maraming salamat sa inyo na hindi kayo nagsasawang panoorin ang aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, kung napadaan lang kayo, please subscribe, like, and share. At pakipollow sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So bago tayo mag-umpisa mga idol, pray muna tayo. So ano pang hinihintay natin? Umpisa na natin mga idol. Ito yung sauce natin oh. So first bite. Dami. Kain po.
Bangus to mga idol. Kari natin. Sabi nila marami daw tinik, bangus. Wala naman. Kunti lang tinik. Sa buntot, madaming tinik mga idol. Oh. Ito yung buntot.
Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Bye bye. See you next video.